sa panibagong video. Nag-ready ako ngayon ng breakfast ni Ana. Tulog pa, andun pa sa taas si Mr. Pagod siya. Maaga po akong natulog, wala pang 8. Tulog na ako kasi sa katawan ko kahapon. Thursday ngayon, so back to work tayo. 2 days na lang at rest days na naman. Kinukunan ko po ng ganito kasi ayaw ko kainin ni Ana. Sinabihan na yan siya sa school na kainin mo. Ayaw niya talaga kahit sa bahay. So, she ends up wasting her food most of the time. So, kunan ko na lang para kumain talaga. The brush is on Mama's table, the white table. So, nag-request siya, isa daw peanut butter, ang isa ay hagelslag for breakfast. Gawan ko sana siya ng guys, ng tawag nito. Gawan ko sana siya ng pancake, pero gahol na sa oras pa. Kasi pumunta na dito yung aking father-in-law. So, okay, masayot ko. Akin na lang tong isa. These days, nagbe-breakfast na po ako sa trabaho ng konti. Egg, bread. So, siguro ito na lang. So, ating breakfast. Nagbo-boil pa ako ng egg ngayon. Siniseparate ko na sila. Lunch, snack. Yung snack ko, mag-fruits na lang ako. Ayoko na ng carbs sa snack kasi kumakain ako ng carbs sa gabi. Yung background guys, pasensyahan nyo na yan. Ay, naku. Kasi nga, sabi ko lang kay Miss Han, mag-nap lang ako last night, mga 1 hour. Tapos gisingin niya ako ng alas 9 kasi manonood kami ng football. Sabi ko, akong gagawa niyan. Yan, grabe. Yung mga pinalutuan ko kagabi. Kaso, ginising niya nga ako ng ng 9, mga 9 kasi nga mag-football na ba. Nakatulog ako balik guys. So, nagising ako mga 11. Tapos na ang football, 12 na. Hindi na po kinaya. Hindi na talaga kinaya. Ang pagod kahapon. Kasi nga whole day tayo on the go kahapon. Yung plano ko nga ang gawin dito sa bahay, hindi ko na nagawa. Ana! Are you brushing your hair? Okay, very good. Si Ana po ay siya na yung nabibihis sa sarili niya. So, okay na yan. Malaki na yung ating aling maliit. Kaya na niya. Tapos ngayon, nagbabrushan ng buhok niya. Siyempre, hindi perfect na yung ayos ng bata. Pero, at least natututo siya ba? Kayo po, kumusta po kayo dyan? I hope okay po kayong lahat. Ana? Yeah. Agoy, kagwagoy! Sana naman na. Uy! So pretty man na love. Uy! Bi! Kita ko eh. Kita ko. Na, bonjour. What? Bonjour. Bonjour. Nagalit? Nagalit? Bonjour. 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 Sige na. Mama, ito na real lang bonjour from mom. Okay. You want to learn French, my love? Yes? O, sige na, sit na. Breakfast is ready. I will do this First? done. Okay. Sige. I should be... Opa will be here soon now. Mama will prepare also. Smart electric. Inside is ancient matte vinegar and then looking at hagelslag. Yeah, the clock. It's all by the light. Ay, naku, you eat na. It's the same. You can still taste it.
Kung mauna, magpili-pili ka. Then you do your own butter ham na. Ha? Fresh pa yung bread natin. Aitan style is Aitan style. Madugay na sa kaan na imong style. Nadaghan kay kag intermission diha. Sabaan sa gasong papa. Sige na. Uy, kanta dahil ka? Nagkanta ka? Are you singing? Wow! Need to my bum. I need the lip because I have lipstick already. Oh, you better look and then see. Ha? And then do not see. Binimisi. Papa, open it. Hey, Mir, boy, I'm not sick anymore. Taka mo ka, oy. Who said that Mama is still sick? Buot ka. Mama is need music. Mush babush. Fine na dak, titas. Feine Dachtitas, mush mush babush. Mush, mush, babush. Bonjour. Titas ka na? So, tapusin ko po muna mag-ready, no? And punta na po tayo sa work. Mama gala? Have a nice day and enjoy po kayo sa video ito. A few moments later. Nasa work na po tayo. Mag-post. And, konting bread. One eternity later. Hello, titas. Hindi na po ako nakapag-vlog, no? Sobrang busy ng araw. Alas 8 na po nga at kakadala lang ni Ruth kay Ana sa taas. Ayaw pang sumama. Gusto magstay daw siya sa akin. What a day at work. Ano po, may bago akong role sa work. Hindi naman siya major na role, no? And hindi talaga siya all the time yun ang ginagawa ko. Ginawa po akong isa sa official trainers sa trabaho. So, today was the very first day na pinag-train kami ng mga tao. But, it's not very complicated naman na training. Kasi most of them, they already know how to do it. Pero, yung iba, hindi pa nakapunta doon sa isang area na yun. And we have to pack some products. May ano doon ba? May yung SOP doon iba. So, yun. Yun lang naman. I think we're not going to be training people tomorrow for specific tasks because busy sa Friday and marami pong wala sa trabaho. So, yun lang yung naging busy ako sa trabaho today. Kasi palakad-lakad sa buong warehouse and all that. Yeah, it's a new thing at work. So, I have to get used to it. And I have to prepare myself also mentally
Kasi, basta, tika ko na lang sa inyo next time. It's not just always the job itself, but also with the people you work with. Hindi maiwasan na sometimes you have different opinions ba? And ano din, yung iba nag-oppose sa ideas, yung ganun ba? Basta, yung mga karanasan sa trabaho. But yeah, it was also a good day, a good learning experience today. And i-continue po natin yung pa-video tomorrow, no? Kita-kita naman po tayo bukas. Kaya see you na naman po bukas. The next day. She chose that. Ja? Yeah. Was Make sure you wear a jacket when you go out, hè? Ja. Je was gisteren wel gezellig hè, bij het pannenkoekhuis, of niet? Bijna de hele Good morning. pannenkoek. Yeah? Met Nutella. Ready na po ako sa trabaho. Naka-jacket na tayo kasi malamig na. Pero, tawag nito, naka-hood o naka-vest na ako ba? So anyway, alis na po ako. Mag-work na tayo Friday. So last day of the week. Rest day na natin bukas. I hope okay po kayong lahat and ingat po kayo sa mga araw nyo. Enjoy din. One eternity later. Ka-pretty, oy. So pretty, my love. Hello, titas. Tapos na po tayo mag-work, no? Ano na ngayon? Tinanggal ko palang relo ko. Magsi-6 na. Actually, 6 o'clock na yata. And dito po kami diretso sa bahay ng aking mga biyanan. Kasi si Ana at kanina, may kalarong bata yung friend niya na Chinese. Tapos yung magulang may-ari ng Chinese restaurant. And pinadalhan po kami ng pagkain. Chinese food ba? So dito namin kinain sa bahay ng aking mga biyanan. Si Ruth naman, kakatapos lang ng trabaho and ipipick up niya po kami in a bit. Nakaalis na yung aking biyanang babae, may lakad siya. Yung aking biyanang lalaki andito, nagliligpit ng kinainan namin. Dito sa kanila po, pag tumutulong ako magligpit. Tumutulong naman ako, pero hindi sila masyado nang papatulong ba na, hayaan mo na yan dyan, ganyan. Busy yung ating Alimalit. May sarili siyang mga laruan dito. Tapos yan, oh. Second hand lang po yan. Binili nila sa thrift store. Yung aso nila. Hinihintay lang namin si Papa. Tapos uwi na kami. Pagod na po ako. Masakit na yung aking katawan. This week has been really busy sa trabaho. Okay naman today. Busy ko ng konti. Pero normal day lang ba sa trabaho. Nagsusulat na. And I think i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Pasensya, tinugtong ko na lang. I hope okay po kayo and enjoy po kayo sa inyong mga araw. For us, weekend na. And yeah, i-enjoy namin ang family time. Maraming salamat. Thanks sa panonood. Until next time. Duy, mush babush. Ana. Love. Seryoso, masayang gisuwa to eh. So opgeschreven. Roots. Unsa man na imong gisuwa to eh. Okay ba unsa imong gisuwat, love? Ik heb This niet is Anna and Ruth, but you need one more U here. Ik ga dat niet maken. Okay. Ga eens anders maken. Maar wat staat nu erop? Ruth Zabe. Ruud Zabe. Hi, Senna. Anna, say do to the titas. Mush babush. Mush babush. Baba baba baba. Moes moes baboes.